Okay? So, good day. So, this will be the fifth. Okay? So, this will be the fifth uh, video in this series. Okay? So, under um, coplanar equilibrium analysis. So, okay. So, yung uh, gagami, uh, yung topic natin is about equilibrium analysis of composite bodies. Okay? Without further ado, ano yung kaibahan nung dito na video na to sa nakaraan. Okay? doon sa mga previous na videos, isang body lang. Okay? So, pag sinabi natin composite body, meron kang various parts. Okay? So, hindi na natin basahin tong mahaba na to. Okay? Composite body, tas various parts. Okay? So, one thing is parang ganito. Okay? So, parang ganito yung body natin. So, ito yung composite body natin. Bakit tinawag siya na composite body? So, simple, simple na tanong, simpleng sagot. Kapag sinabi natin composite body is composed siya ng two or more simple bodies. Just like this. So, meron kang body na one at ito two. So, paano yan? So, meron kang body. You can serve this as one body and this is one body here. Okay? So, you can break down it into components. So, these components will be like, meron sang reaction na like this. Okay? So, here, kasi may components na so meron sang dalawa. Dalawa dyan. So, meron kang sabi natin BY at ka BX. At dito sa kabila, meron ka rin BX saka BY. Okay? So, paalala lang. Okay? So, paalala lang. Kapag nag-breakdown ka ng components, dapat dito, dito sa middle side, dapat kung i-add mo tong magkaiba yung direction nila. Kumbaga, in terms yung BX mo dito nag-assume ka na ito yung direction niya. So yung direction dun sa kabila is dito na is leftward dito, rightward na. Dito sa Y Y component ni B, yung BY mo is downward dito sa ibaba, BY na upward. So ganyan. Okay, so may, may BY ka na upward at downward. So kapag kinumbine mo tong dalawang to, si BY pata, pababa dito, dito pataas, so magiging zero. So magkakaroon ng equilibrium dito sa gitna. Okay, normally, kapag kapag itong dalawang component na to is nagsalubong sila at, at B, yung B nila is nagkakalobo na siya ng equilibrium. Kumbaga, yung B mo is wala siyang forces kapag kinumbay mo silang dalawa. Pero pag, pag hiniwalay mo silang dalawa, dinisect mo, may forces si B. Kaya lang, magkaiba yung direction don sa kapag ah, uh, kapag hini, hiniwalay mo sila. So, kaya yung BX, magkaiba yung magka, same, same yung ah, uh, magnitude, pero magkaiba yung direction. sa so kasi BY, same yung magnitude, magkaiba yung direction. So 'yan yung component. So okay. so bakit natin binibreak breakdown yung composite? Composite bodies. Binibreak breakdown natin yung composite bodies nang sa ganun is mas ma-solve natin yung problem. Kasi kapag hindi natin bine-breakdown tong components na to, hindi natin ma-solve yung problem. Okay? So ganyan yung gawin natin. So when we when we So composite bodies we break down it in, into different parts or different okay we break down into different parts it might not it might be only one part uh two or more parts okay so this is one of the is a uh, basic problems dalawa yung components niya kaya i-break down natin siya sa dalawa so ganito okay so let's proceed Let's proceed with this problem. Okay, so erase muna natin. Okay, so yan. So yan yung gagawin natin. Okay, so first, you write down and then you break it down. Okay, yan. So ito yung solution niya. Dito sa book. So, first, gumawa siya ng uh, gumawa siya ng as a whole kasi composite composite is gumawa siya ng um, free body diagram as a whole then gumawa siya ng free body diagram as a component so ito ng breakdown siya from this a uh, free body diagram nagkaroon din siya ng another private diagram sa isang component niya okay So dito isang component lang niya yung ginamit Itong BD dinisect niya supposed to be pwede mo ring lagyan ng uh, component kay AB So but if hindi na kailangan pwede na ring hindi okay So tingnan natin So may tension wire ka di ay, may tension ka dito As you can see dapat may tension ka dito ito yung body mo kaya yung uh, tension force mo is pa Okay. so madulas so so pa yan yan yung tension mo Then, meron kang D, since ruler to, so perpendicular nyan yung N, D. And then, you have A, uh, AY, saka yung AX. So, meron ding, uh, meron kang, oh, yan yung mga forces maliban um, yung reactions may ND at tension AX and AY. Kaya ito yung nangyari dito sa baba. ND TC, okay? Naglagay siya ng TC at saka AX at AY, okay? Kasi tension at C. But sama, wala namang ibang tension dito so pwede mo pangalanan ng T lang, okay. And then, nag-breakdown siya ng components dito sa kabila. So, meron kang ND, TC. Yun ang sinabi ko. May BX, tsaka BY. Dito, may interior, ano siya? May interior reaction. Kaya lang, kapag... Kapag... Okay? So, kapag Okay? So, doon sa kabila, kung isulat mo pa, meron kang by dito, pero opposite lang. And then, bx dito. Okay? Meron kang by at saka bx dito. And then, doon sa kabila, meron kang ay at saka ax. Then, 240. 240. 240 libra inch. Okay. So, yan yung reaction kapag kinuhit mo pa yung kabilang part. So, dito, binake down niya from two, uh, two components. Una, a free body diagram as a whole. Ikalawa, free body diagram as a part. Dito, isang part lang yung ginawa niya. Maybe that's enough. Okay. So, That's enough to solve the problem. Minsan kasi gano'n 'yung mangyayari. If if one part is enough if the to solve the problem. So 'yun lang 'yung uh, i-consider mo 'yung mga forces. Dito kapag kinon-consider mo pa 'yung ikalawa, 'yung boss uh, part, the first part and the second part, so meron kang dalawang, meron kang tatlong free body diagram. Anyway, dito um Nagawa niya, nagawa ng author na i-solve na dalawang, komp uh, yung whole lang at isang component lang. Okay, so ito yung solutions. Ito yung solutions niya, okay? So, nag-sum up moment at Asia is equal to 0. okay? So, please beware sa direction, okay? So, please beware sa direction ng TC. So, eto. Okay. So, yung moment arm nya. Okay. So, i-compare natin na yung moment arm nya is TC cosine 30. Okay. Uh, Renaked down nya yung TC into components. So, meron kang... meron kang TC uh, kasi ito 30 degrees so TC cosine 30 itong x component niya TC cosine 30 saka ito TC sine 30 dito uh, yung x component mo yung merong ano moment arm so ito is 4 4 to eh 4 saka 4 kaya 8 Yan eight yung um eight inch yung ano niya yeah, moment arm. So bakit magtanong kayo sa akin bakit walang walang moment arm itong thesis center T? Kasi nag-moment ka at A yung moment arm niya is 0. 0 yung moment arm. <laughs> Kasi okay? Tingnan mo concurrent siya na force. So, therefore, zero yung moment arm niya. Zero. Moment arm mo is zero. Kaya, meron dapat tong TC sine 30 degrees pero yung moment arm niya is zero. So, nonsense. So, dapat, hindi mo na, pwede mo nang hindi ilagay. Pwede mo nang hindi ilagay kasi yung moment arm niya is zero. And then, we have ND. So, your ND here is 12. Okay? So, nasa itaas yung, nasa itaas si ND. Yan. So, okay, in-explain ko lang ha? In-erase ko ulit. Yan yung, in-explain ko lang bakit TC cosine 30 degrees ito, times 8. And then yung ND is 4 times 4 times 4 is 12. Kaya ND times 12. Okay? Please take note. Ma-imagine nyo, relative to A, itong ND na to is parang iikot siya ng clockwise. Okay? ND. So, take A as like a um, affi a support a non-moving support and everything rotates so nd will rotate clockwise kaya negative kasi yung assumption mo is positive yung counterclockwise kaya N negative nd times 12 times 240 kasi yung 240 ni mo here is counterclockwise okay so kahit saan siya nakalagay kasi moment na siya eh it's a couple or a moment So, kaya positive siya. Positive plus 240. So, therefore, you can break down um, your equation into uh, ND is equal to 0.5774 TC. So, is plus 20. Okay, so simplified, sinimplify niya. So, yan yung ND. Okay? So, dyan siya kumuha ng equation. So, yung next niya is kay BCD. Dito na siya kay BCD kumuha. Okay? Para masimpli pa niya yung problem. So, TC, cosine 30 degrees times 4 plus TC, sine 30 degrees times 3 minus 8 D. So, bakit TC, cosine 30 degrees? Okay? Breakdown. Again, break down into components. So, TC, cosine 30 degrees ang x-axis and then yung y-axis is TC sin 30 degrees. Times 4 kasi perpendicular distance. Okay? And then uh, 3 because it is um Oh, TC sin 30 degrees kasi sa B siya nag ano, nag um, nag-moment. Okay, so since sabi siya nag-moment, meron ng moment arm si TC. Ito yung TC, oh. So, 4, 4 dito, dito kay TC sign 30 degrees, meron kang 3. Okay? Force times the perpendicular distance, yan yung moment. Vertical yung force, yung moment arm mo is horizontal. Horizontal yung force, yung moment arm mo is vertical. Okay? Horizontal force times vertical, distance then horizontal distance times i horizontal force times vertical distance then vertical force times horizontal distance so ganyan lang yan so dapat yung moment arm mo at yung force is perpendicular to each other so minus 8 and so since yung nd mo is 8 okay 8 from b Okay, from B, 8. So, imagine mo, iikot siya, yung ND relative to B. So, imagine mo na fixed yung B. So, yung ND, yung the rest ng forces umiikot. So, yung ND is uh, clockwise. Kaya, since counterclockwise yung positive natin, okay, nal-assume tayo na counterclockwise yung positive, so, therefore, minus 8ND. So, nakuha natin ND is 0.6205 TC. So, by solving it simultaneously, sabi niya, So, nakuha mo yung forces na TC is 464 um, pounds and then ND is 288 pounds. Okay. Then, nakuha mo din yung BX and then yung BY. Okay? So, ito yung isang component niya. Oh. Ginawa pala niya yung isang component. kay BX and BY. Okay? Ito yung third, eh, second component na sinasabi ko sa inyo. So, it, ito, ginamit niya lang to para masold tong BCD dito. And then, dito, merong isang component para makuha yung BX sa kabiway. Okay, so paano kinuha yung value ng TC? Okay, so meron kang dalawang values ng ND dito. Okay, so you can say ND is equal to ND of course. So we have 5.5774 TC last 20 is equal to 0.6205tc so pwede mong ilipat do yung tc dito so magiging 0.6205 0.5774 tc okay so pwede mong ilipat lahat yung doon sa kabila yung tc so pag min minus mo magiging 0.150226.0451 TC is equal to 20. So, we have TC is 464. Okay? Then, you can resubstitute. Okay? Resubstitute kay ND is equal to 0.6205 TC. So, nakuha mo na si TC, kaya ND is equal to 0.6205. I-multiply mo ng 464. Okay. Kaya nakuha mo si ND is equal to 288. Okay? So, just a uh, application of algebra. algebra. Ayan. Hmm? Inequate, equate mo yung dalawa. Okay? So, sana nakuha nyo yung ibig kong sabihin. Hmm? Equate. Then, lipat mo yung TC dun sa kabila. Ah, dito, nagiging 0.45 TC is equal to 20, kaya nakuha mo yung 464. And then, nakuha mo yung 464, ang ginawa ko, bin back substitute, okay, so back substitute dito, na equation na to, pwede, pwede ka mamili, either dito or dito, it should yield the same answer, ND is equal to approximately 288 pounds. So yan, yan yung pagkakuha niya. So yan yung uh, gawin natin. No? Uh. You break it down to components. So from that nakuha mo yung CTC at saka si ND, pwede kang mag ano. Uh, pwede kang ah uh, mag-proceed. Doon ka kay uh, BX at saka kay BY. Okay? Nakuha mo na si ND. so you you back substitute okay so yung nd mo is nakuha mo na is 464 hmm? so magiging 464 to minus tc yung tc natin i ano yung nd pala natin is 288 yung TC is 464. I-multiply mo by cosine 30 degrees is equal to BX. a uh, plus BX equal to 0. Kaya, pag nilipat mo, magiging ganito. Okay? So, this magiging ganito. 464 cosine 30 minus 288. Yung resulta niya is 114 pounds. So, yan yung kung paano kinuha. Baka malito kayo kasi sa solution. Okay? And then, nakuha na natin si BX pwede natin um, i-apply dito. Okay? Nag-summation of forces ka at Y dito dun sa kabila. Okay? So, sa sinabi ko na binake down mo into components, minsan hindi mo kailangan i-break uh, isang component lang yung gamitin mo at yung buo. Pero, dito na problem na to, meron pang ikalawa. Okay? Okay? So, from this component na dalawa, et, eto, naging ganito, tsaka ganito. Okay? if you sum up forces Y, gamitin mo yung lahat. Okay. Summation of forces Y is equal to BY minus TC sin 30 degrees. Okay. So, paano nakuha yung T sin 30 degrees? Okay. Yan. May components dito. Okay. Pwede rin gamitin mo dito. Okay. So, T sine 30. T cosine 30. Pag nag summation forces at Y ka, yung mangyayari dito, BY, kasi pataas, okay? Positive natin yung pataas. So, uh, BY minus T sine 30 degrees. Yung sine 30, uh, TC, TC pala, TC is equal to 0. Yan. Yung TC natin, obviously is 464 kaya yung by natin kaya yung by natin is 464 sin 30 so kaya yung by natin is 232 kasi sin 30 is 0.5 kaya 232 kaya yan yung nangyari hmm? kaya yan yung nakuha natin yung BY. Yan. 232 pounds. So, I hope naintindihan nyo itong problem na to. Okay? So, let's proceed at uh, to another problem. Okay? So, gan hindi naman siya. Okay? So, in-explain ko lang ng mabuti sa inyo kung paano ayo uh, yung step by step. Yan. Okay? So, it, so, an 18 Newton box is placed on a folding table as shown in figure. So, neglecting friction and the weights of the members determine all forces acting on beam member EFG and the tension in the cable connecting points B and D. Yan. Okay. So again, kailangan nating uh, pag-aralan itong uh, picture na 'to, okay? So. So, given na uh, hindi tayo titingin doon sa solution dito sa libro, So, paano natin um, uh, itong free body diagram niya? Okay, so, ito, neglecting friction and weights of members. So, ibig sabihin, walang weight. Okay, so please take note sa sinasabi niya. Baka mag-assume kayo ng weight. So, yung meron lang forces itong 80 newton. So, naglagay ka dyan ng downward force na 80 newton. Pero yung weights of members at saka friction, wala. Kaya, yung H mo, meron kang Okay, obviously naman, ano to, pin. Kaya, meron kang HY tsaka HX. Okay? And then, wag kayong matakot pa baka mag magtanong naman kayo. Paano paano ko nasabi na upward at saka leftward yung hx at hy? So as I as so as I said before in the previous videos, mag nag assume ka lang ng direction, okay? So pwedeng mag assume ka na yung hy is pababa, depende yan sa iyo. Pwede kang mag assume na yung hx is rightward, depende yan sa Pero but at the end, okay? 'yung 'yung sagot mo in the end dapat fixed 'yung direction. Okay, dapat malaman mo na 'yung hx o 'yung hy mo is to the right or to upward. So depende 'yan sa inyo, okay? So it doesn't matter. So kapag nakuha mo na 'yung hx is negative, so ibig sabihin 'yung 'yung assumption mo is the other way around dapat. So 'yung hx mo is nag-assume ka at the beginning na leftward tapos naging negative so rightward pala hindi pala siya leftward so so ganyan so ganito talaga sa statics no ganito sa reactions kapag hindi ka mag-assume hindi mo makukuha yung sagot oh wag niyo lang i yan sa real life masasaktan lang kayo okay so yan so may hx ka and then may hy so obviously ito walang friction so And then, hindi siya nakapin, so parang ruler siya or smooth surface. So, this is a smooth surface kasi walang friction. So, therefore, meron kang NG dyan. Ayan. Yan lang yung free body diagram mo as a whole. Okay? Yan. So, it is your free body diagram as a whole. Yan. Okay? So, sana. So, I hope. Naintindihan nyo kung bakit. <laughs> Yan. Okay? So, let's proceed to equation. So, tingnan natin kung paano niya ginawa. So, dito. Okay? So, dito sa kanya is binaked down niya into components. Kaagad. Okay. Yan. Nag-breakdown siya. Ito as a whole. Okay. Tama yung ginawa natin. And then, breakdown down niya. So, from this, naging ganito. Naging ganito at naging ganito. So, it binaked down niya into How many components? Uh, one component. Second component, third compo component. Okay, so dapat may pang-apat pa siguro to. Okay, so na yung isang component niya. Wala na. Okay, so hanggang doon lang yung pag-breakdown niya. Okay. So, nasa na yung may HX. So, yan. So, ganyan yung composite components. So, in order to solve the problem, you need to break it down into, uh, into parts or components. Kaya, hindi lang yung free body diagram. Okay, so this is your free body diagram. FBD as a whole. Then this is FBD as a part. Okay? So meron ka dapat free body diagram as a whole at FBD as a part, okay? So you can you can use uh, how many components as you can. So you, you can do this as a one component. Pwede ka kang mag-component na meron kang isang component na ganito, yung may yung may ganito. At saka yung isa na ganito. So, depende yon sa diskarte nyo, okay? So, you can break it down is ito saka ito at ito. So, kung ako ganito ako mag-breakdown, pero iba 'yung solution nya, eh. Okay? So, there are many methods to solve. But somehow, uh, the main concept dito is you break down uh the free body diagram Of, okay so you can have the free body diagram of a composite uh body this is a composite body ha huh? okay so this is an example of a composite body into a single body or this is a single body and this is also a single body And this is, this is a single body. So, ganyan yung approach niya. And then, kayo nang bahala dumiskarte kung paano kayo mag of forces summation of moments. Okay? So, you may or you may not follow the the solution in this book. Okay? So, pwedeng i-breakdown. Kung ako mag-solve nito, breakdown ko ang ang yung whole problem, FBD as a whole, into components. Ito, ito, at ito. Kaya, magiging breakdown sa tatlo. Okay? So, ganyan. So, I hope naintindihan nyo. Erase ko muna. Okay? So, since video naman ito, pwede nyo ulitin doon sa part na hindi nyo masyadong naintindihan yung explanation ko. So, yan. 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 Nag-breakdown siya. And then, okay? So, at the mid-sides, okay, meron kang TBD ito, meron kasing tension dyan, sa gitna. Okay, as you can see, meron kang meron kang ano, tension, okay? Tension in the cable. Meron kang cable, kaya meron kang tension dyan. Ayan. Kaya binake down pa niya further, okay? May part na, na binake down pa niya ulit. And then to make the long story short, yan nagkaroon siya ng tatlong components ng mga components or parts ng ayan so ng meron kang fy at fx okay so pwedeng hindi mo sundin okay so assumption yang lang yan okay so this is just an assumed direction So, assume directions lang yan. So, pwede kang mag-assume na yung FY mo is pataas at yung FX mo is leftward. Ito, assumption lang din yung EX at XY. Yung direction ng EX at XY. nevertheless kapag negative yung resulta, ibig sabihin, the other way around yung direction. So, huwag kayong matakot na iba yung uh, in-assume niya na direct, direction sa in-assume nyo. Okay? So, it doesn't matter. And then, ito, binek down pa yung isang components. So, ayan. Component na siya dito sa hole. Binek down pa niya. Okay, bakit? Kasi may tension kasi. So, kasi may tension. Kaya, binek down yung components. So, again, punta tayo dun sa solution niya. So, ito yung solution niya. Nag-sum up moments at H siya, so nakuha niya yung NG. Nag-sum up moments at A siya, kaya nakuha niya yung AY, okay? And then, nag-summation of moments at F siya, Doon sa FB, okay? So, the entire table, okay? Entire table yung sinabel niya. At dito, table top, okay? Ito yung table niya, oh. Ito yung table. This is the table. Okay. Okay, sorry. So, ito yung table niya. So, this is the whole table. At saka, ito yung table top. Hmm. Yan. Ito yung table. Ito yung table top niya. Binake down niya into components. At ito, ito yung stand. <laughs> kaya, okay. So, kaya ito yung kalahati ng table top niya. Okay? So, you just need some techniques. Okay? Yung kung pamimili nyo ng uh, prob, uh, your critical thinking kung paano nyo isolve. Okay? Basta gamitin nyo yung summation of forces, x forces y, and summation of moment is equal to 0. Yan. So, pinake down yung component doon sa table top, nakuha nyo yung ey, and then doon dun sa afg. Pinake down nyo into EFG kaya nakuha nyo yung ex. And then, nag-sum up forces sya sa efg din, nakuha nyo yung fx at saka ex. And then, fy. And then, right half of table top. Okay? Ito yung right half of table top niya. Yan. <laughs> yan. Right half of table top. Okay? So, by break, when it, it, breaks down, okay? So, yan yung kinuha niya. Okay? Right half of And then, nag-sum up forces din siya. Diyan. Ay, sum up moments. Kaya yung nakuha niya, TBD is equal to 22.2. Okay? So, other way okay. So, ganito yung solution niya. Anyway, pwede rin gumawa kayo ng sariling solution. Okay? It doesn't matter na hindi kayo nag-follow sa ginawa niya. Dito, three moment equations yung ginamit niya. O, tatlong moment yung, ay, three moments. And then, eventually, nag-sum up forces siya. X and Y. So, okay? So, it doesn't matter. Okay? So, ganyan. Para, kumbaga, divide and conquer yung, ah, uh, kapag nag-solve kayo ng composite bodies. Okay. So, maybe we'll have Okay? So, ganun lang yun. Okay? So, sana uh, naintindihan nyo. Okay? So, uh, I promised somewhere in this series na uh, magkaroon tayo ng um, additional examples. Kung baga, merong problems dito sa book, then iso-solve natin. Okay? So, I hope naintindihan nyo. So, that is uh, the concept of composite bodies. Okay? So, the, uh, the process of composite bodies is you break down uh, a whole into components. Okay? So, ganyan. Yung problems niya. Okay. So, maybe... Okay. So, ganito. So, let's have an, an example. So, i-breakdown na natin to ha, para mas malinawan kayo. So, ganyan. Ito yung uh, hole. Ito yung parts niya. So, ganyan kung paano kayo mag-breakdown. We break it down as AB and then BC. Then be aware, aware of this spin, kaya dalawa. Okay. pin reaction at Okay, so meron kang A A at AY, AX, BX, tsaka BY. Ay, CX pala, at tsaka CY kasi nasa C siya. And then meron ka din dapat, okay? Uh, AY saka A, uh, AX. Same lang 'to, okay? Kasi horizontal direction. And then let us assume na BY saka BX dito. Okay. So dun sa kabila, uh, BX dapat opposite, kaya pababa itong isa, BY. yan. Oh, dapat opposite sila. Dito upward yung inassume mo na BY. Okay. Okay? Upward yung inassume mo na BY dito. Uh, rightward at uh, downward naman dito yung inassume mo na BX is leftward dito rightward. Nang sa ganon is uh pag pag kinumpain mo tong dalawa, babalik siya dito na yung B is walang reaction. Okay? So meron yang reaction, meron siyang internal reaction kaya yung dalawang internal reactions niya, both horizontal and vertical are neg um they are counteracting each other. Kaya yung in some sense nagiging zero. At dito sa C dalawa rin yung component. So cy tsaka CX. So ganyan yung approach mo ng free body diagram as a whole and then yung free body diagram mo okay? FBD as components. Okay? So FBD as a whole, FBD as a components. And then kayo na ang bahalang mag-apply Okay? So, kayo na ang bahala din mag-apply kung ano yung gagamitin mo. So, kung ano yung gagamitin mo nya ah, solution. Okay? So, ano yung solution na yun? Okay? So, please remember these terms. Okay? Mag-summation forces x ka, forces y, and summation of moment is equal to 0. Or pwede rin ganito. Okay? Depende na yun sa diskarte nyo. Ayan. So ganin, okay? So same concept lang sila don sa uh, single component or or okay? And then sa composite, uh, single body at sa composite body. So ganito yung free body diagram at pag-solve ng composite bodies. Okay? Then you apply the equilibrium equations and then sa sarili ninyong diskarte kung paano niyo gamitin yung uh, equilibrium equations is masosolve yung problems okay so sana naintindihan niyo yung concept ng ah uh, compose uh, pagsolve ng ah uh, composite bodies okay so maybe hanggang dito na lang tayo sa video na to and then see you ah uh, See you on um, part 6. Ah,